Magtanim ay di biro, maghapong nakayuko. Di naman makatayo, di naman makaupo. Braso ko'y namamanhid, baywang ko'y nangangawit, binti ko'y Hello guys, magandang araw sa ating lahat. Pero dito sa amin sa Pangasinan ay makulimlim at medyo mahangin-hangin. So kasi tag-ulan season na. So ngayon dahil since tag-ulan na, so it's rice planting season na. So ngayon pupunta ako doon sa bukid namin kasi nagbubunot sila ng binhi doon, and then nagtatanim din ng palay. So tatry ko na ulit magtanim ng palay tsaka magbunot. So let's go guys. So guys, ang tawag pala namin dito ay sa Pangasinan ay pasadser, or sa Ilocano ay bunobon. Pagbubunot, style ng pagbubunot namin ng palay na ng binhi. Yan, so siya. Ingat-ingat lang kasi pag matigas minsan, putol, iwan yung magtanim ay di biro, maghapong nakayuko. Di naman makatayo, di naman makaupo. Braso ko'y namamanhid, baywang ko'y nangangawit, binti ko'y namimintig sa pagkababag sa tubig. Sa umaga pagising, ang lahat iisipin kung saan may patanim, may masarap na pagkain. Braso ko'y namamanhid, baywang ko'y nangangawit, binti ko'y namimintig sa pagkababad sa tubig. Halina, halina mga kaliyag, tayo'y magsipag unat-unat, magpanibago tayo ng lakas para sa araw ng bukas, para sa araw ng bukas. So guys, ganito pala yun. So lapit ka konti. So bago siya itutusok, yung mga fingers na to, middle finger tsaka ito, parang ginaganon niya yung para yun lang yung kukunin mo. So parang ganon siya. Ganon siya, tapos ganon. Tapos dito, ito yung tutusok sa tuba. So yun siya. Ganon. Yun. Tuka ulit, gaganon siya. Gaganon, tapos gaganon siya. Tusok ulit. So tapos yung mga distance ulit, parang isang ganito yung spacing nila. So then sa pagtatanim pala ng palay, meron din siyang coordination ng movement ng katawan. So pag andito na yung direction mo, tapos itutusok mo ulit, kasi dapat kung 6 yung inumpisahan mo, 6 din yung hanggang sa dulo. Dapat hindi ka mag-deviate sa ganun, para yung direction mo isa lang. So hindi pwedeng 7, 8, 9 ganun yung tusok. So kung 6 lahat. So ito na siya, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ayan. Then dito ulit, tapos itong isang paa aatras. Ayan. Tusok siya ulit. Ayan. Tapos pabalik na, yung isang paa naman aatras. So, then, ingat din dito, nag-iingat din kami. Baka kasi, pag tinusok namin, is ganito yung tusok. Yung ugat, pupunta sa taas, tapos yung maitutusok namin is yung gitna ng stem. So, mamamatay siya. So, i-make sure namin na dapat yung ugat ang tutusok. Yan.
magtanim ay di biro, maghapong nakayuko, di naman makatayo, di naman makaupo, braso ko'y namamanhid, baywang ko'y nanga. Alright, so dyan nagtatapos ang aking vlog. So sa mga bago pa sa aking channel, subscribe po kayo sa Saldi Boy TV. At paki-like and share na rin po. And then, i-click yung notification bell para mas updated pa kayo sa mga upcoming videos. So, alright, so thank you so much po.